Hello guys! Good morning and welcome to my channel. So today's video guys, ipakita ko sa inyo kung paano gumawa ng base ng tissue holder. So itong video ko part 1 pa lang to guys kasi ito lang yung nagawa ko today kung paano siya mag-start mula dito sa maliit na square hanggang matapos siya hanggang sa pag-lock. So yun, ito na yung nabuo na basket na tissue holder. So may butas siya sa gitna na maliit. So ang nagawa ko pala today ay ito. Yan. So yung size ko niya guys ay 5 and 1/4 mahigit. Yung kwadrado niya ayon. So ito. Ito pa lang yung nagawa ko today, dalawa. So ginawa ko siya ng video kung paano mag-start. So sa mga baguhan na gustong matuto kung paano gumawa ng tissue holder. So ito. Ito yung ginagawa pambenta to. So kung mabuo na siya, ano pala to siya guys, 90 pesos yung charge sa pag-weigh. So yan. So bago tayo mag-start guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to hit the like button and subscribe. So yan. Shout out pala kay Lens Vlog. So yun guys, kung di ka pa subscribe kay Lens Vlog, so please subscribe. So ano ko yan, taga dito yan sa amin, tas kasama ko yan sa work dati. So yun guys, please support. Yan. So let's start guys. So guys, ito yung wicker natin. So yung first natin na gagawin, mag-form tayo ng maliit na square para maumpisahan natin yung tissue holder natin. So ito yun siya guys. Ito yung maliit na square. So yung sukat pala nito 1.5 inches sa bawat ganito. So sa looban nito 1.5 inches sa isang square. So ganito siya guys. Ganyan. Tapos sa kabila din 1.5 inches. So para maumpisahan siya natin na magiging ganito, so mag-start tayo sa dito sa maliit na square. So yun yung gagawin natin. So ito siya guys, itong wicker i-coat siya natin kasi kailangang naka-cover yung starting niya. So sa ganito, tas dito ang patay sa tas umpisahan natin hanggang lumalaki siya na magiging 5 and 1/4 mahigit yung size pala nito, yung square niya. So yun yung gagawin natin. So itusok natin to siya guys. So yung pag-weigh pala nito guys, same lang to sa mga basket na mga ginagawa ko. Yung mga placemat, ganyan. So yung weaving size niya 1/4 inch, 1/4 centimeter. Ganyan. So ito, mag-coat tayo ng mga 1 and 1/2 bago tayo magbalik. So, ito na siya guys. 1 and 1/2 na siya. So, yung gagawin natin, babaliin natin dito. Pero, pag maghiwa ka, wag mong ilahat para hindi talaga siya maputol. So, konti lang yung mga parang mga 1/4 lang sa wicker yung. So, magiging ganyan siya guys. Tapos, kailangan dito din sa likod, nakabalance siya.
So, idanda nating ibali. So, magiging ganyan siya. So, dito din, mga 1 and 1/2 inches, ikot din siya natin bago natin siya baliin hanggang mapo-form siya ng maliit na square. So guys, ito na siya. Yung size pala ng pang-apat na kinukotan ko ng body ay 1 and 3/4 inches. Kasi dito 1 and 1/2. 1 and 1/2, 1 and 1/2. So dito 1 and 3/4. Kasi ito, dapat ganito siya. Ganyan. Tapos, same lang din yung size niya pag anuhan mo siya ng 1/4 dito kasi 1 and 1/2. So, magiging 1 and 3/4 siya. Para same pa rin yung kasing sukat nila dito sa bawat square. So, ito na siya guys. Ito na. So, dito pala, anuhin mo siya. Hiwaan mo rin dito. Gaya ng ginagawa natin dito para mabalik siya. So, magiging ganyan siya guys. So, dito, kailangan mo din siyang wavean dito sa gitna. Kailangan mo din tong salihan sa pag-wave dito ng paganyan. Para magiging form siya ng ganito pa straight, ganyan. So, yun. Yun yung purpose niya guys. So, yun yung gagawin natin. Kailangang matago to siya at saka walang butas dito na maliit na makita para maganda siya tingnan. So, yung size niya dito 1/4 cm. Yung pag-connect pala kung naubos na yung bully mo, so dapat mo siyang ipatay dito. So, bubutasan mo siya ng maliit dito. So, ipasok mo lang to siya. Ganyan. Tapos, dudugtungan mo ulit. So, dudugtungan mo siya ng other body. So, ito yung hulihod na ginagamit ng pangtusok. Ganyan lang guys. Madali lang siya guys gagawin. So, dito guys, sa sa paghiwa, kailangan mag-adjust tayo ng 1/8 para, kasi kung ipantay mo siya dito, mapo-form siya ng maliit na circle, di siya magiging square. So, kailangan a-adjustan mo siya ng 1/8. So, mga ganyan. Mga ganyan guys, bago mo siya hiwaan ng maliit dito. So, ganyan. Magiging ganyan siya. Tapos, dito, ipantay mo yung hiwa mo dito na maliit sa itaas. So, kailangan huwag maputol, guys. Maliit lang. Ganyan. So, ganun mo. So, magiging ganyan siya, guys. So, ganyan. Para ma-uniform siya. At lumalaki. So, palaki ng palaki siya, guys. Mapo-form siya ng ganito.
So, yun yung gagawin natin. So, kailangan pantay yung pagbali mo para magiging same yung size nila sa square niya. So, yun yung gagawin natin. So, sa isang base pala guys, makaubos ka ng isang wicker. So, itong ginawa ko, kalahati na lang to. So, dudugtungan ko siya mamaya pag maubos na. So guys, huwag mong kalimutan na i-wave yung bawat ganito niya dito. So kung lumalaki na siya guys, papasukan mo rin din siya dito para magiging ganito siya guys. Yan. Diba? Maganda. So, dito guys, papasukan natin. So, magiging ganyan siya. Ganyan. Sa pagdugtong pala ng wicker guys, ganito lang yung gagawin mo. Lalahapan mo ng maliit. Ganyan. Tapos yung idugtong mo, ganito din yung gagawin mo. So, ito yung idugtong natin. So, ganyan. So, magkaganyan sila guys. Parang bumuo pa rin kasi pag i-wave mo to, di na to siya makita kasi matatabunan na to siya. So, ganyan.
So guys, hanggang dito na lang tayo kasi umabot na tayo sa sukat na gusto natin. So 5/4 na mahigit. So hanggang dito siya. So same yung size ng square. So yan. So hanggang dito na lang siya. So papatayin na natin siya guys. So need natin gawin, ipantay natin to siya sa paghiwa. So titirhan natin siya ng maliit na para may makakapit sa panglock. So ganun yung gagawin natin. So mga ganito siguro. So kung mapinis product na siya guys, so magiging ganito siya. Nakita nyo? Ito yung lock. So kung magtatayo ka na sa body niya, matatabunan yung nilock mo dito. So di makita. So yun yung gagawin natin. So, iganon mo siya guys. Iganon mo siya, tas isali mo sa pag-wave. So, ganyan siya guys. Di mahalata. Tapos patayin natin dito yung bully natin. Tapos lilinisan natin tong base. So ito na guys yung base natin. Natapos na siya sa wakas. So mga ano ko to siya ginawa. Mga 30 minutes, ganyan. So, ito na siya guys, kung paano gumawa ng vase sa tissue holder natin. So, ito na siya. 5 1/4 mahigit yung square na size niya. So, kung di ka pa subscribe, don't forget to hit the like button and click the subscribe. So, thank you guys. I love you all.